Gagawa tayo ng grading system based on DepEd Order number 31 series of 2020. Punta tayo sa page kung saan makikita natin yung sample computation ng grading system. Sa page 6 ng DepEd Order 31 series of 2020 ay makikita natin yung weight distribution of the summative assessment components per learning area for grade 1 to 10. And sa table number 2 naman, weight distribution of summative assessment components for senior high school. Sa weights ng languages, araling panlipunan at ESP, written works is 40%, performance task is 60%. Sa science and math naman, 50% for written works, performance task is 50%, MAPE 30% for written works, performance task 70%. Punta tayo sa sample computation. Sa table 3 ng DepEd Order 31 series of 2020 ay makikita natin yung sample computation of written works and performance tasks in languages, araling panlipunan, ESP for grade 1 to 10, and senior high school core subjects. I-check natin muna yung computation kung tama talaga. Gagamit tayo ng calculator. Check muna natin yung sa written works. For example, ay kunin natin yung sa written works ng learner A. 18 plus 22 plus 20 plus 17. Ang total dapat ay 77. Okay, so tama, 77. And 77, ang total score ay 85. But that is 77 over 85. So divide natin ang 77 sa 85. Ang kuha natin ay 0.90 or 0.91. So, pwede natin yung i-round off, gawin natin siyang 0.91. So, 0.91 times ang weighted average for written works ay 0.4 times 0.4 or that is 40%. Press natin ang enter. So, 0.364 or that is 36.4%. Okay, so tama to yung written works natin, 40%. Punta naman tayo sa performance task. So, may apat ulit. I-add muna natin yung bawat score. 12 plus 13 plus 19 plus 15. Parang may mali dito sa computation. Ulitin natin. Check natin ulit. 12 plus 13 plus 19 plus 15. Enter. 59. Ulitin natin. 12 plus 13 plus 19 plus 15. Enter. 59. So, dapat ang nakalagay dito ay 59 instead of 56. Pero sige, mamaya ay gagawa tayo ng spreadsheet or ng Excel file at i-compute natin itong sample computation na to. Okay, pero mag-base tayo dun sa 56. So, 56 divided by 75. That is 0.74 or 0.75. Okay, so that is 75 ang percentage score times 0.60% or 0.6. Dapat makukuha natin dito ay 45%. Okay, so tama, 45%. Pero mali dito yung yung total. So mamaya ay re-revise natin to gamit ang Excel. 45% for the weighted average. Ngayon, i-compute na natin. Kanina nakuha natin dito ay tama 36.4% plus 45%. So add natin 45% plus 36.4%, 81.4. Okay, so tama. 81.4 ang initial grade. Ito ang 2019 transmutation table. So, ang nakuha dito ay 81.4. Tingnan natin sa transmutation table. Ang 81 is between 80.80 and 82.39. So, the transmuted grade will be 88. Okay, so ang transmuted grade niya ay 88. So ngayon ay gagawa na tayo ng grading sheet from scratch para makita natin kung paano kinukuha ang buong grade ng isang bata gamit ang DepEd Order 31 series of 2020. Let's start with the blank Excel. So, i-divide muna natin yung mga columns according to the DepEd Order 31. According to DepEd Order 31, ang minimum na ilalagay sa bawat component ay 4. So, tingnan natin. Sa page
8 ng DepEd Order 2020 Series of 31, maglalagay ka daw ng minimum of 4 written works and 4 performance tasks. Sa column ng written works ay merong 4 na sub-column ng written works. Sa performance task naman ay may 4 na sub-column. Unahin natin yung column ng written works. Okay, so may 4 na sub-column. So 1, 2, 3, 4. Merge natin. And then sa performance task ay may 4 din. Okay. Select natin. Mag-select tayo ng 4 na column. Merge. Okay, so tapos na natin. And then pwede tayo maglagay na ng 4 na scores na pwede nating ilagay. 1, 2, 3, 4. Ayan, ayusin natin yung column. Siguro, i-resize natin. Gawin natin yung column width niya, ay gawin natin siyang 3. Ayan, and then, i-center natin yung alignment. Masyadong malaki. Siguro yung font size, gawin natin 10. Ayan. Okay, so meron na tayong written works and performance tasks. Balikan natin yung DepEd Order, page 6. Okay, so sample computation. Ilagay muna natin yung highest possible score saka yung sample learner natin. So meron tayong ilalagay pa na column yung total, percentage score saka weighted average. Okay, so magdadagdag tayo ng 3 column. One, 2, 3. This is the total. And then percentage score. And then weighted average. I-resize natin ulit. Gawin natin siyang 4. Yan. Then, gawin din natin dito sa performance task. Ilagay tayo ng 4. So, total, percentage score, weighted average. I-merge natin ulit. Then, resize natin. Anong size yung ginamit natin dito? 4. So, resize natin yung bawat column. 4. Ayan. Okay, so from scratch ay meron na tayong nabuo. Ngayon, ang gagamitin nating sample muna ay for the languages, Araling Panlipunan, ESP. So, lagay tayo siguro ng heading. Grading sheet for languages, Araling Panlipunan, ESP. Then, i-merge natin. Create natin ng bold. Yeah. And ESP. Ang nakalagay sa written works for Leia ay 40%. And then sa performance task ay 60%. Okay, so kompleto na. Ngayon maglalagay tayo ng additional column dito para sa highest possible score. Gawin na lang natin siyang HPS dito sa baba. HPS or highest possible score. Gawin natin dyan. And then, maglalagay na tayo ng sample learner dito. Siguro maglagay tayo ng isang column na space para hindi tayo malito mamaya.
For example, ang pangalan niya ay Juan de la Cruz. Yan yung sample learner natin. And then, ilalagay natin yung sample scores natin. For example, ang perfect score ay 20, 25, 20, 20. The total will be, so lalagay tayo ng formula, equal sign, sum, open parenthesis, and then select natin yung cells ng B4 hanggang E4. Close parenthesis, and then press enter. Total for the highest possible score is 85. So, ibig sabihin, ito yung perfect score. Sa percentage score naman, para makuha natin yan, di-divide lang natin yung raw score sa highest possible score. So, basically, dahil ito ay perfect score, F4 divided by F4. Kapag ipapress enter natin, 1 yung sagot. Pero, dapat yan ay magiging 100. So, para maging 100 yan, multiply natin yan sa 100 times 100. So, open parenthesis, close parenthesis, times 100. Press enter. Okay, so 100 na siya. Sa weighted average naman, para makuha natin 40% siya, i-multiply natin yung percentage score to 40%. So, equal sign, percentage score, click natin. That is G4 times 0.4 or 40%. Press natin enter. Okay, so 40% na siya. Ngayon, kunin naman natin ang performance task. For example, ito yung mga scores. And then, ang total score, ganun ulit, equal sign, then sum, open parenthesis, select natin lahat ng raw scores, then press enter. Percentage score naman, ganun din, equal sign, divide natin sa M4, M4 divided by M4, close parenthesis, open parenthesis, close parenthesis, times 100. Okay, nakuha na natin. Align lang natin to. Center, center. Weighted average equals sign N4 times 0.6. So, that is 60%. Ngayon, ilalagay na natin yung initial grade. Initial grade. Sa initial grade, para makuha natin, merge na lang natin to. Merge, center. Sa initial grade ay kukunin natin or i-add natin yung weighted average ng written works at performance task. H4, that is 40 plus O4. Dapat ang total nito ay 100. Yan. So, may initial grade na tayo. Ngayon, sa transmuted, okay, nagawa natin ito, quarterly grade. Ang quarterly grade ay naka-transmute na dapat ito. Quarterly grade. I-format muna natin siya. Merge. Nating 6, 7. I-format muna natin, i-align natin. Ayan. Sa initial grade, 100. Sa transmuted, ay gagamit tayo ng special formula para sa ating grade. So, ang kukunin natin dito ay P4. So, yan yung P4 natin. Kukunin natin yung formula. Ito yung formula for the quarterly grade. Ito ay naka-base sa transmutation table na ibinigay ng DepEd. So, gumamit tayo ng if-else statement. Then, naka-assign dito yung mga value ng transmuted grade na galing sa transmutation table. So, i-copy natin yung formula. Then, ilagay natin sa quarterly grade. P4
Ang P4, yan yung cell ng initial grade. So, i-convert niya into the quarterly grade. Okay? So, 100 pa rin dahil ang 100, kung makikita natin sa transmutation table, ay 100 din. Dahil kompleto na ito, ay magsasample tayo ng computation gamit tong learner natin na si Juan de la Cruz. Kita natin kanina ay merong error dun sa binigay na table, sa table number 3. Siguro i-align na lang natin para at least alam natin kung paano to i-compute. For example ay, maglalagay na tayo, kukopihin lang natin tong formula mamaya. 18, tapos 22, 20, 17, 77, 77 yung total score, di ba? So, since meron na tayong formula dito, kukopihin na lang natin. So, sinelect natin, then press natin Ctrl D. Papansin natin ay nakopy na yung formula. Burayin lang natin yung formula na nailagay dito sa gitna. Dahil wala dapat yon. Then, same with the formula ng percentage score. Okay, ngayon dito sa percentage score, para makuha ang percentage score ay dapat galing dito sa F4. Ito, F4. Kailangan ay F4 din siya nakalagay. So, copy muna natin. And then dito ay i-modify lang natin yung formula natin. Kasi dapat ay hindi 100 yung lalabas dito. Mapapansin natin, ito yung highest possible score natin. Ngayon, dapat yung highest possible score ay F4. Yan. Ngayon, para hindi ito mabago, kailangan natin lagyan ng $sign para ma-fix yung value kung saan siya kukuha. So, $sign F, $sign 4. Then, press natin enter. Okay, so 91 yung formula natin dito sa percentage score. Then, dito naman sa weighted average. So, G4 times 0.4. Copyin natin ulit. Press natin sa keyboard Ctrl D. 36. Okay, 36 or 36.4%. So, para makita natin, expand lang natin konti. Ngayon dito, 36.2 yung nakalagay. Since ito ay may discrepancy ulit, 36.4, ibig sabihin may naka-round off dito. So, dito, titingnan natin, times 100 ay 91. Ang mangyayari dito ay ira-round off natin itong percentage score. So, instead na ganito yung total score, maglalagay pa tayo ng additional formula which is round. And then, open parenthesis. Then, 0. Close parenthesis. Okay? So, copyin na natin yung formula ulit. Ctrl D. And then, dito, lagay natin ulit yung formula natin. F $sign 4. Ayan. So, parang naka-fix ulit siya doon. So, 91. So, kita nyo, kung makita na sa table number 3, ay parehas na sila na 36.4%. Okay, so, dapat naka-round up ito. Pupunta na tayo sa performance task. 12, 13, 19, 15. Ang nakalagay na total dun sa table number 3 ay 56. Pero kapag i-compute natin to, ang nakalagay ay 59. Maiiba na ngayon yung percentage score sa weighted average. Para i-align natin ngayon doon sa table, magbabawas tayo ng isa dito, 16. Ayan, para maging 56 siya. Okay, so tama na. Total ay 56. Okay, so copyin natin ulit tong formula. Control. Babaguhin pala natin to. Kailangan naka-round up. So, round. Open parenthesis, lagay tayo ng 0, and then close parenthesis, press enter. Copyin natin yung formula. Ctrl D. So, burayin natin to. Since dito, ang mangyayari, i-fix natin ulit yung ating highest possible score, which is M4. So, nakalagay dapat dito ay M4.
Tapos, dollar sign. Yan. So, 75, 45%. Okay, tama na siya. And then, para makuha naman ang initial grade, kopyahin natin na yung formula, Control D. 81.4. Okay, tama na. So, makikita natin sa table, 81.4. Sa quarterly grade, kopyahin lang natin yung formula, Control D. Okay, kung mapapansin nyo ay tama yung transmuted grade natin, which is 88. So, ito yung sample natin. Ngayon naman, pwede natin itong kopyahin para sa grading sheet naman ng Math and Science. So, copy lang natin to. Paste natin dito. Then, lagay natin grading sheet for Math Science. Ang written works ng Math and Science ay parehas sa 50%. 50. So, ang babaguhin natin dito na formula ay dito sa may percentage natin as a weighted average. Instead of 40%, magiging 50%. So, ganun din dito sa baba. Control D lang natin para mabago lahat. 45.5%. Ganun din dito sa weighted average. Baguhin natin. Gawin natin siyang 5. And then, copy natin ulit. Control D. Okay, so ang initial grade ay 83. And ang quarterly grade ay 89. So, tama yung nakuha natin sa table number 4. No? 83. Kung mapapansin nyo to, no? Parang naka-round off siya. Pero pag in-expand natin yan, 37.5% yan. Next naman na table, yung table number 5. Gawa tayo ulit. Kopyahin lang natin ulit ito. Grading sheet for MAPE. APP TLE. Ang written works ay 30%. Ang performance task ay 70%. Okay, so, same naman dito. Babaguhin lang natin yung weighted average, which is dapat yan ay 0.3. Copyin natin. Control D. So, 27.3. Weighted average ulit. Control D. Copyin natin. Control D. Ay, wait. Di pala natin nababago. Dapat ito ay 70%. Control D. Ang kay 52.5, yan ay 78.98. Ang quarterly grade ay 87. Balik tayo sa table number 2. Ang ilalagay naman natin doon ay yung mga components naman for senior high school. So, copyin lang natin ito. Paste natin. So, grading sheet for senior high school. Senior high school. So, nahati siya sa core subjects, all other subjects, work immersion para sa academic track, at meron din tayong textbook. Okay? So, unahin muna natin yung core subjects. Sa core subjects, 40-60. So, may kaparehas siya na grading sheet sa grades 1 to 10. Ito, yung grading sheet for, kopyahin na lang natin siya. Lagay natin dito. Ayan. Ito na ang for the core subjects. Gawa tayo naman for academic track or all other subjects. Academic track. All other subjects.
So, ang gagawin natin dyan ay, ang weighted average ay 40, 60, parehas lang. Tapos naman, meron tayong work and immersion. So, lagyan natin work and immersion exhibit performance. Exhibit. And then, performance. Yan, haba. Siguro, yan natin. Immersion center natin ulit. Ito ay 50-50%. So, gayahin lang natin yung grading sheet for math and science. Lagay natin dito. Ayan. So, 50%, 50%. Next naman ay for tech, voc, and livelihood, sports, and art design tracks. 70-30%. So, copyin lang natin muna to. And then, ang kanyang weighted average ay 30%, 70%. So, gayahin lang natin yung grading sheet for MAPE and TLE. Copy. Then, paste natin dito. Yan. So, ito ay technical, tech, voc, TVL na lang pala. Technical, vocational, and livelihood. Sports. Arts. And design tracks. Okay, so ito na siya. Computation. 30%, 70%. Okay, so ito yung basic ng DepEd Order 31 series of 2020.